king kwento ay bruha. Bruhi. Maniwala ka man o hindi, may kapitbahay ako na bruha. Ang pangalan niya ay Mrs. Magalit. Patay ang buhok niya. Malaalambre ito. Malaki ang butas ng kanyang ilong. Matalas siyang tumingin. Pero maganda ang kanyang ngipin. Puting-puti at kumikinang kung siya ay tumatawa. Bruha! Bruha! Umahagalpak ng tawa si Mrs. Magalit. Noong nadungod siya ng komedyanteng artista sa plaza. Bruhe! Bruhe! Napapagbungis-ngis si Mrs. Magalit noong nagkukwentuhan sila ni Aling Mila. Kapag natutuwa si Mrs. Magalit sa mga bata na iipit ng tawa niya. Bruhi-hi-hi-hi-hi! Bruhi-hi-hi-hi-hi! Umahagikik siya habang kinukurot ang mapintog kong pisngi. Bakit ko nasabing bruha si Mrs. Magalit? Hindi dahil mukha siyang bruha at ibang klase siyang tumawa, kundi hindi siya pumapasok sa bahay namin kapag may walis sa pintuan. Sabi ni Lola, sumalangit nawa ang kaluluwa niya. Ang mga bruho at bruha ay takot sa bahay na malinis. Pananggalaban sa kanila ay walis tambo sa may pinto. Meron pang dahilan. Kaliwang kamay ang pansubo ni Mrs. Magalit. Ganyan daw ang mga bruho at bruha kung kumain, sabi ni Lola. Hindi ako talaga takot kay Mrs. Magalit. Ayoko lang siya makita sa gabi kapag malalim na ang gabi at nanunod siya ng TV, nakakakilabot siyang tumawa. Bruha! Bruha! Dumadagundong ang malulutong niyang halakhak para tuloy naramdaman kong nanginginig ang lupa. Noong minsang nadapa si Miss Magalit, lumipad ang mapuputi at makikinang niyang ngipin. Bruhahaha! Bruhehe! Bruhihihihi! Brohoho! Naghalagpakan, hagikikan, at halakhakan ang mga salbahing taong nakakita sa kanya. Parang nagmumukhang bruho at bruha sila sa aking paningin. Bruho-ho-ho-ho-ho! Bruho-ho-ho-ho-ho! Humihikbi-hikbi si Mrs. Magalit habang pinupulot ang nabungi niyang pustiso. Naawa ako sa kanya at inalalayan ko siya. Napadaan kami sa aming bahay at minabuti kong yayain siyang pumasok para makapagpahinga. Nakalimutan kong kakalinis lang ni nanay at naiwan niya ang walis sa may pintuan. Naku, hindi na ako papasok, iha, at marumi ang aking tsinelas. Pinilit ko pa din siyang pumasok. At pumayag naman siya. Laking gulat ko nang hindi siya natakot sa walis. Inalok ko si Mrs. Magalit ng merienda. Kinamit niya ang kaliwang kamay sa pagsubo ng biskwit. Alam mo ba, iha, nirarayuma itong karang kamay ko, kaya di ko magamit. Napahiya ako. Maling-mali ang aking akalang bruha si Miss Magalit. Tinitigan ko siyang ng husto at akin na po na matanda na siya. Maputi na ang kanyang buhok. Malaki ang butas ng ilong niya dahil medyo hirap siyang huminga. Matalas siyang tumingin dahil malabo na ang kanyang mga mata. Ay, naku, iha, mahirap tumandang mag-isa.
Wala na akong asawa, walang anak, at walang apong tulad mo. Ang lungkot-lungkot ni Mrs. Magalit, kaya binuksan ko ang TV para siya maaliw. Sabay kaming nanood ng komedya. Bruha! Ang hagalpak niya. Bruhehehehe! Ang bumismis ko. Bruhihihihihi! Ang hagigit niya. Bruhohohoho! Ang halakhak ko. Bruhuhuhuhu! Ang palahaw naming dalawa ng magkandayak na kami sa kakatawa. Simula nun, hindi na bruha ang tawag ko kay Mrs. Magalit, kundi Lola. Maraming salamat po sa panonood! Paalam! Hanggang sa muli!